Paul, maraming salamat pala dahil sinamahan mo akong kumuha ng requirements. Emma, anong oras kayo magbubukas ng barangay hall? Baka mali tayo sa trabaho eh. Kaya sabon, madi ng asawa at ikaduan Emma. Upisa ba ng Eman? Luluk ko na yung asawa na. Anday baga kanyam. Oh no! May ading ni baga mau. Nakita! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Paul, maraming salamat pala dahil sinamahan mo akong kumuha ng requirements. Maya-maya lang, magbubukas ng barangay hall. Ano ka ba? Okay lang yun. Matanong ko lang, bakit ikaw yung katrabaho? Bakit hindi yung asawa mo? Mag-iipon pa kasi kami para may mag-alaga sa anak ko. Makapagtrabaho na din siya. Napakaswerte naman ng asawa mo. Ganun talaga, Paul. Oh no! Asawa kayo, kailangan mo magtulungan. Emma, anong oras kayo magbubukas ng barangay hall? Baka mali tayo sa trabaho eh. Magbubukas din yun, maya-maya lang. Hindi kaya magalit sa akin ng asawa mo kasi sa akin ka nagpasama? Kaya sabon, madi ng asawa at ikaduan Emma. Hindi magagalit yun. Nagpatulong lang naman ako sa'yo eh. Upisa ba ng Eman? Luluk ko na yung asawa na. Di ba siya makakalata? Kasi sa tuwing may lakad ka, ako kasama mo. Hindi yun, Paul. Bakit ba takot na takot ka sa asawa ko? Awan natin nga Emma. Galagod anak dan kilukun na pala di asawa na. Di pala sa tinasawa na tamadi kalulukon. Emma, pagkatapos natin dito, baka gusto mong kumain sa labas. Sigurado ka, Paul? Hindi ba nakakaya sa'yo kasi sinamahan mo na akong kumuha ng requirements tapos ililibre mo pa ako? Sa amo nga style lagi tan boy. Aging papangan sa palin to papananda. Style ko malay di ata boy. Huwag ka mag-alala, bihira lang ako manlibre ng katrabaho ko. Kasi special ka sa akin. Ito mala. Ganun ba? O sige. Paul, may nagbubukas na sa barangay hall, oh. Tara, samahan mo na ako. Tara. Halika na. Yun, ano? Oh no! Isa ba matiliw na kadi asawam ta? Ukisti sa bayo Dapat, mama ni Andres ataw. Oh no! Kami baga na kinibagot na aglukloko ni Ading na. Una pinagkulo na kalding. Karigatan na matay lang. Kanino takalding na gito? Nagado na eh. Halos sa amin danak da. Bulog. Andres! Isa naman, takala sumusulpot. Paya. Ata, kinarawo mo kape. Naging nervyoso kan. Anday baga kanyam. Najay, igbikatan mo it, marmaritis ka. Ni Ading ni baga mau. Nakita. Nakitam lang magkayam. Kamami mga tao makitkitam. Ang tagarod sa baling nga nakita kanya na. Kunatural. Siyempre danak ni taon. Hindi nga anak. Basta da nakita. Ay, uki sa bang mo iti bagamon. Nagadupay na ti tangtang abom nita. Amaw, kabsat ni baga mau. Nakita. Uki sa bang malok ka niyan. Puro ka nakita ko eh. Paulit-ulit ka mo eh. Istorbo ka ti pinagtungaw ko tao eh. Ano ba talaga? Ibagam maday, panawang ka ti tao eh. Ni Ading ni baga mo Andres. At dagadwa na sa baling nga lalaki. Luknukon na nila kay na. Uki sa bang mait. Madi ka man nag-istorya ti kasta. Takos sa istorya nga awam mo ti pruebam. Bye. Da pruebam, nakitam? Puka Andres, nagtangakan na yan. Imbaga lagod nga nakita ko. Baka katarapakwan na lang may nakita mga kadwana. Ag katarabakwan. Agin inawis da mga juwar. Diya mamati Andres. Apan di kinaanan da jay. Ang kinananda. Kaya masaon,
Aglo da. What? Isa mo, apa, green minded to utak mo. Baka gaw awis ang madi katarabakwan na nga mga diwar. Madi nga da, bagbagang mga kinaanan. Tas pati style ko di Andres. Awisak nga mga babae. Ngam, so nati ka na. Okay, sabang nagtibay ka mo tayo. Saka madi kasi ni Emma. Uri kasi yung obeng. Madi na mo siguro loko nila kay na. Ha? Gatilan na pala ni Ima. Agsapul pa yajay. Kaubingan na. Okay, sabang mo talaga. Ata nga pinagpanpanunok mo. Puro alanganan. Ibagbaga lang yung makikita ka, Andres. Ipulong mo kinabakit mo. Tauntan na ni ading na. Ay na. Apay nga ipulong ka ho. Awang pakialam ko kanya da. At ang pamilya na dyan. Apay nga mikialamak pa ilaang. Sika. At ang pamilya da dyan. Baybam natan. Aglo ko man di babae. Awang pakialam mo. Masya nagarod gila kay na. Amumot nga puro kas dito nangyari kanya. Ay na. Kasabali mo kanyam. Sabali kanya da. Siya kamain. Masubsobraam. Yeah, si kamamot. Oras-oras nga titiraan tabagak mo. Talaga nga maumamot masaktan mo di tao. Speaking of bakit ko, Andres. Awang pa'y balitam. Nagkadkadwada ni Kagawad Masaw. Kanamok tita. Aramido na pa yung espiya tata. Awanay. Mano nga aldaw nga madinagawin ni bakit ko di balayaw. Hindi kaya ka. Aradjay balayda. Di ba mon? Kuda kakawat. Kuda kagawad kaya kagawad masang. Baka ako. Hindi ka natata. Manyan ka nata. Kalamisan na. Isti sa ba nga Kagawad Masaw. Toko la dito lang na. Ramasak di rupa na. Unay mo tayo, nagungot ka mo tayo. Sila ka mula kumilaw, tarupa man. Kastuya no gigigilak Andres. Oras nga masabat ko ni Kagawad Masaw. Awanti ado nga saon. Tokulak dito lang na. Madin sa ata mapampansin ko kanya mo na. Madi nga unga tatamboy. Ipilip si ata. Andres. Kuyugan na mang kinig Kagawad Dansong. Kagawad ang sunga. Kagawad Masong gayam. Lintik lang ang walang ganti. Alam ba din ni kagawad ang sunga? Andres, hana nga katakatawaan. Seryoso ak. Baka kaya mo si katitok-kutok ko lang. Kaya kamain. Yung kami pala da kagawad masaong. Barbareng. Nga maduktalak nga mayayal ala tatata. Oh no! Tanda ebidensya. Sige. Kas pangarigan. Umunog ta di balayda. Di mi amaw. Oras na umunog ta di balayda. Trespassing kitawag jaya yun boy. Trespassing. Nya kaya nang sa una dyan, Rice. Lakay ang kalagaro din. Trespassing lang di pa amaw. Kipaliwanag mo ata mamuak. Ti trespassing ay bagbagak. Nung munag ka ti may isang ala daw. Tapos madi ka nagpagpakada. Tapos nadukta lang ka. Trespassing nga jay. Inawatam. Tatay ka pukaw kasi sakti kalaban mo. Hanap mo siya ni Kagawad. Akas jayati kaya nang sa una dyan, Rice. Hanta nga sumugsugod di balayda. Baka matrespassing ta. Uy, sumugot ka mo, di ka magkadwaan. Pagpakawan mo nga, ipaspasubok ti bagbagik mahit. Problema yung agasawa ka dyan na, apay nga iraman takpay. Ita ka nan, Rice. Oh, no! Tapanak man di asidag ti balayda. At sirip-sirip pa lang. Tahanak matrespassing. Takan. Okay, sabana dyan. Nakauy-uyaw. Lakapayan-payan. Sanga-sanga ampay ta ormo nan. Hindi na pa'y gayam amok sa unti. Trespassing. Okay, sabana nga tao. Madi nga tagpay-pay sumula dyan bagbagana. Baka manlalalaki mo ni Emma. Hindi mo siguro. Hindi mo kasi pinagkita kanya na. Nanos mo eh. Baka mangloko lang ni Franz.